Mas pinipili pa rin umanong kainin ni Gilberta ang gulay na ulam matapos ang kaliwat ka ng handaan. Pahinga muna ang katawan sa mga karne. Health is wealth, ika nga. Bukod sa meron din siyang maintenance para mapababa ang kanyang blood sugar. Mayroon ako maintenance eh. Kaya nakukontrol ko din. Ay, dieta. Huwag kung may pagkain, sige, hindi. Dapat alalahanin mo rin yung health mo. Siyempre, para sa ganun ay hindi tataas o kaya lalala yung sakit. Pagtaas ng kaso ng hypertension o pagtaas ng presyon dahil na rin sa pagkain ng matataba o makolesterol na pagkain noong Pasko at pagsalubong sa bagong taon ang binabantayan ngayon ng otoridad, bukod din sa pagkain ng mga matatamis at maaalat. Hindi pa raw natatapos ang handaan kaya may paalala pa rin ng health authorities para mapangalagaan ang kalusugan. Masarap kumain talaga pag holidays, pero kailangan iwasan pa rin natin yung mga matatabang pagkain, maalat, matatamis at mamantikang pagkain. At laging tatandaan, laging malinis dapat ang mga pagkain din natin. So aside from pipiliin natin yung mga kakainin natin, laging tatandaan na ang malinis pa rin na pagkain ang pinaka-importante. Like, kailangan maghugas pa din bago kumain, and the preparation dapat malinis pa din. Huwag din kalimutang inumin ang maintenance medicine. Tinututukan din ng otoridad ang posibleng pagtaas ng kaso ng asma dahil sa mga nalanghap na usok sa pagsalubong sa bagong taon. Pagkatapos ng sunod-sunod na kainan, payo rin ng otoridad ang pag-eehersisyo para mapangalagaan ang kalusugan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.